Kailan pa ibibigay ang buhay at lakas? Buhay na wagas. Ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag? Kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat. Kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo ba kaya na ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay at lakas? Sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas. Ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag? Kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat. Kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo ba kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa?